Painitin ko ng konti, lumamig po eh. Init-init. Ang po. Hello mga kawigil! So yun po, welcome back po sa channel natin, si Richard. At this time po, ang ating pong ngayon mumukbang ay 30 pieces po ito na super spicy balut. So yun po, binalatan na po natin yan. May suka po tayo. So napakadami sili po niyan. Siyempre po, hindi po mawawala itong kapakondisyon. So bago po tayo mag-salo-salo po ng balot, so pray po muna tayo ha. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ang araw nito. Maraming salamat po sa kaligtasan. Ito kasama dalangin sa inyo po ito na sa Kristo na aming tapagligtas. Amen. So yun, hugasan po ng kamay, mukbang na po tayo. Pero bago po yun, malamig na ho kasi ito. Papainitin ho natin ng konti ho. Painitin ko ng konti, lumamig po eh. Init-init na yan. Ito na po, unang subo po natin para sa inyo. Sarap. Ang po. Laki ng tira. Sa mga bata po ha, sa mga magulang po na nanonood, pag nakita nyo nanonood po yung mga anak nyo, pakiguide na lang po. Diba? Sarap po ng mga sili. Sili.
Tulo na po yun. Yung mga sisiw po, hindi ganun kalaki. Kaya ang sarap po. Naiinggit si Luna ho. Oh. Excuse po. Stay tuned po kayo. Mamaya magsha-shoutout po si Annie Beth. Medyo okay na po siya. Makakapagbasa na siya. Shoutout ka na ba, Annie Beth? Yan. O marami-rami yan. Natambakan po tayo. So marami siya i-shoutout. Shoutout time. Simulan na po natin. Shoutout Ren Gante, Lordilan Idong, Rosan Juan, hello po. Melody Isulan, Giselle La Rosas, shoutout sa mama niya na si Silvia Rola Rosa. Happy birthday po. Eileen Siebo, Frankie and family, Frankie from Kosrae, Thailand. Kosrae, the island of the sleeping lady. Ayun. Yon. Queen Anne, Emily Ingo from Pakistan, Daniele Iria Abreya, Mary Ann Ibe, Bebe Chris Kalakat, hello po. Jindel Lorraine
Jokson Soriano ng Arayat, Pampanga. Hello, Anita Murphy. Mavic Mansila, Simba, thank you so much po. Kay Feli Rodriguez Tabing. Jason Magno, Tony Marisa de Enchaustin ng Lathrop, California. Violeta Escolano, Layagwe ng Gubat, Sorsogon, Layagwe and Codon family. Hello po. Eileen Magpusaw, teacher ng Makati. Shout out sa mga pamangkin niya, Alicia, Alfonso, Aldrin, Renil, Angel, Patrick, Fortaleza, Gabo. Nira Ocampo ng San Diego, California. Lucky, Jamaica Carazo, Rialda ng North Cotabato. Geraldine Badilla Damian ng Hong Kong. Thank you so much po kay RC Litz Caballo. Shout out Mama Maril and Caballo family ng Malasike, Pangasinan. Marlene Tabugon Aspe ng Davao City. Jane Shapol Shagman ng Bahrain. Thank you so much po Iraya O Malari. Felipe Patukan Falma. Selma Echain Latoga and Chris Gonzalez. Maria Teresa Navalta ng La Union. Hello, Katukayo. Hello po. Josephine C. Ballesteros from Penaranda, Nueva Ecija. Jeff Cortez, Maricel A. Lapitan, Canaber Baby Jane Rhea Ramos. Pamilti ka na. Cristel Olanday Quinones ng Pasig. Jody Piaca, shoutout Samantha Fiona na Grandpa. Happy birthday sa belated happy birthday ng November 9 from Iriga City. Dario Bunag and family ng Barangay Rizal, Ilaya, Calawag, Quezon. Kerubin Aronsado Hernandez from Gulayan, Catmon, Malabon City. El Nalayog, Kiyako ng Cavite. Mark Gonzales ng Marikina City. May Dominoy Tominaw. Jonas Bargamento ng Talisay City, Cebu. Asiri Len ng Zamboanga City. Marcelin Tabugon Aspe, shoutout sa anak niya. Messiah Verhel ng Davao City. Perla Rodriguez, hello po. Luna Reyes and Kevin Sereño, shoutout po. Yan, shoutout po. Yun po, hinati-hati na lang po ni Honey Best. So mga susunod po yung po yung basta yung mga nauna nagpa-shoutout yun po muna kasi natambakan ho tayo. Nagkasakit po kasi si Honey Best. So sana po, pasensya na po kayo. So ito po, huling subo ko po para po sa inyo. Yun po, natapos naman po yung isang napakasarap na mukbang natin na 30 pieces na balot na super anghang po talaga sa napakadaming sili po. So yun po, sobrang salamat po sa pagsuporta. Siyempre, sobrang salamat sa Diyos sa pagkapinagkaloob niya ngayong araw po na ito at sa ating kaligtasan. At shoutout din na pala ako kay Paring Beans Peregrino sa family niya at sa family ko. Maraming salamat po mga kabigan. Hanggang sa muli po, kaya bigla na lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.